Magandang buhay sa inyong lahat at welcome back sa ating chikahan, showbiz at intriga. February 14, 2021, Valentine's Day ay nag-guest sa isang pod ang ating The Rising Sweetheart Baby Loves Viber Escrito sa ASAP Natin To. Sa tagal na rin ang panahon na inaasam ng mga tagahanga ni Viber Escrito na makapag-perform ulit sa ASAP Natin To ay natupad ulit. Naging masaya ang mga tagahanga na makita ulit na sumayaw si Viber Escrito sa ASAP Natin To on stage sa tagal na panahon na kanilang inaasam. At ito ay nakipagsabayan ulit sa galawan ng mga kasamahan na artista na sina Maymay at Loisa, at hindi talaga siya nagpapahuli at nagpapatalbog sa mga galawan dahil alam naman natin na si Viber Escrito ay magaling din talagang sumayaw at hindi lang sa pagsayaw ay pati na rin sa kanyang pag-awit. Makikita natin sa kanyang performance na hataw at talaga tila ba napaka-prepare masyado ng ating Biblos Vibery na talagang pinaghandaan niya ang pod na ito dahil ika nga niya dati ay talagang na-miss na niya ang mag-perform sa ASAP Natin To on stage. Kaya nga nang nabigyan na siya ng pagkakataon ulit ay talagang hindi niya binigong ipakita ang kaniyang galing sa pagsayaw sa mga tagahanga. Hindi lang isang production number ang ganap ng ating Biblos Vibery kundi dalawang production dance number ang kanyang ganap, kung saan ay sa pangalawang production number ay kasama niya si Maymay at si Diyos sa pagsayaw. Hindi pa rin talaga nagpapahuli ang ating Rising Sweetheart Viber Escrito sa mga galawan at talagang nakikipagsabayan ito sa mga movements dahil makikita mo naman sa kanyang performance kung saan ay talagang maa-amaze ka at talagang naging slay niya lahat ng kanyang performance at talagang napatunayan niya na siya ay talagang marunong sa pagsayaw at napakagaling niyang sumayaw. Makikita mo talaga sa kanyang performance kung saan ay talagang enjoy ang ating Baby Loves Vibery sa kanyang pagsayaw. Kaya ito ay talagang dinedicate niya sa kanyang mga tagahanga dahil nga ang tagal-tagal na panahon na rin na hindi siya nakapag-perform sa ASAP Natin To on stage. Kaya ito ang talagang napakagandang regalo at napakagandang Valentine's Day sa kanya dahil nga ay nabigyan ulit siya ng pagkakataon para makapag-perform sa ASAP Natin To. Kaya ang lahat ng mga tagahanga ay talagang napasaya at napabilib ulit ng ating Rising Sweetheart Baby Loves Vibery. Hanggang dito na lamang po at sa lahat po ng mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please don't forget to subscribe my channel. Hit nyo na yung button para kayo ay ma-notify sa aking mga upcoming videos and uploads. Maraming salamat at have a nice day everyone. Bye-bye! Shots,